Mga Epaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon itong nakarang linggo. Banggaan ng 6 na sasakyan sa Mexico sa pool sa CCTV. Halos 2,000 guro sa Bulacan at Pampanga formal na nanumpa para sa promotion. Record high na mahigit $35 billion remittances ng OFWs na itala noong 2025. Ina ng batang PWD na nawagan ng higit na pag-unawa matapos umanong ma-discriminate ang anak. At Laos Group Esports Team World Cup bound na. Isang malagim na aksidenteng nakuhanan sa CCTV matapos magsalpukan ng 6 na sasakyan sa Santo Domingo, Mexico, Pampanga noong February 15 na nagresulta sa pagkasawi ng isang motorista at pagkasugat ng iba pa. Narito ang buong detalye. Sa pool sa CCTV ang magkasunod na pangyayari ng banggaan ng 6 na sasakyan sa Santo Domingo, Mexico, Pampanga gabi nitong linggo, February 15. Sa footage, makikitang mabilis ang takbo ng isang pulang pickup habang binabaybay ang kalsada. Ilang segundo pa, nasagi nito ang isang motorsiklong nag-overtake sa kabilang lane. Dahil sa impact, nawalan ng direksyon ng pickup at tuluyang sumalpok sa iba pang sasakyan na naging sanhi ng pagkakadawit ng 3 sedan at isa pang motorsiklo. Ayon sa Mexico Police, nasawi ang isang motorista habang ginagamot. Ilan pang individual ang nasugatan sa insidente at agad na dinala sa ospital para sa karagdagang gamutan. Ongoing ang investigasyon ng Mexico Municipal Police Station sa sanhi ng insidente. Kasama si Aisel Fernando, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Ibinunyag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na maraming public transport terminals ang hindi maayos ang mga pasilidad na pasakit raw sa mga pasahero. Babala ng ahensya, ipapasara ang mga sakayan kung hindi susunod sa batas. Patuloy raw ang ginagawang pagsasaayos ng mga terminal sa buong bansa matapos sitahin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang 116 na operator ng Public Utility Vehicles o PUV terminals. Ayon kay LTFRB Chair Vigor Mendoza II, ipinatawag at ipinaldalhan ng show cause orders at notice to comply ang mga ito matapos makitaan ng mga paglabag sa itinakdang pamantayan. Sa kabuuang 243 terminal na nainspeksyon, natuklasan ang mga karaniwang problema gaya ng kakulangan sa maayos sa bubong o masisilungan laban sa init at ulan, sirang palikuran at masisikip na espasyo na naglalagay sa panganib sa kaligtasan at kaginhawaan ng mga pasahero. May ilang terminal din na umano'y naniningil sa paggamit ng comfort room, bagay na ikinadidismaya ng maraming commuter, lalo na ang mga matatanda at may mga kasamang bata. Habang meron ding hindi sumusunod sa security at accessibility standards, kabilang ang kakulangan ng rampa at maayos sa pasilidad para sa senior citizens at persons with disabilities o PWDs. Ani Mendoza, malinaw ang obligasyon ng terminal operators na magbigay ng ligtas at maayos sa pasilidad kapalit ng pahintulot na mag-operate. Kaugnay niyan, nagbabala ang opisyal na hindi magdadalawang isip ang ahensya na ipasara ang mga terminal na patuloy na lalabag, kabilang ang ilang konektado sa transport companies. Pinakamarami umanong terminal ang nainspeksyon sa Metro Manila na may 40, sinundan ng Central Luzon at Northern Mindanao na may tig-30 at Calabarzon na may 27. Magpapatuloy daw ang random at surprise inspections ng LTFRB regional offices upang matiyak ang pagsunod sa pamantayan at mapabuti ang karanasan ng mga pasahero sa araw-araw na biyahe. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nabisto ng Department of Trade and Industry o DTI ang libo-libong piraso ng substandard na bakal sa isang hardware sa Nueva Ecija. Hindi raw sumunod sa panuntunan ang mga produkto na delikadong kung gagamitin ng publiko. Kinumpiska ng Department of Trade and Industry o DTI ang tinatayang 1.6 million pesos na halaga ng hindi sertipikadong deformed steel bars mula sa isang wholesale hardware store sa San Leonardo, Nueva Ecija.
Bahagi ito ng hakbang para matiyak ang kaligtasan ng mamamayan at mga komunidad, lalo na ang mga may pagawaing istruktura. Kabuang 12,525 piraso ng bakal ang isinailalim sa siling matapos matuklasang walang no BPS approved logo na nangangahulugang hindi ito sumunod sa pamantayan ng Bureau of Philippine Standards o BPS para sa mga produktong kailangan ng mandatory certification na mag-display ng Philippine Standard of PS Quality kundi man safety mark at Import Commodity Clearance o ICC stickers. Mahalaga ang sertipikasyong ito upang matiyak na ang mga materyales na ginagamit sa pagtatayo ng bahay, paaralan at iba pang gusali ay ligtas at matibay. Ayon sa DTI, ang paggamit ng substandard na bakal ay maaaring magdulot ng panganib sa buhay at ari-arian, lalo na sa panahon ng kalamidad tulad ng lindol at bagyo. Pinangunahan ng Fair Trade Enforcement Bureau o FTEB ang operasyon kung saan naglabas din ng notice of violation laban sa establishmento at inatasang magpaliwanag sa loob ng 48 oras. Binigyang diin ng FTEB ng mahigpit na pagpapatupad ng certification requirements ay bahagi ng layunin ng pamahalaan na maprotektahan ng mga konsumer at matiyak na ang bawat bahay na itinatayo ay ligtas para sa mga pamilyang titira rito. Isinagawa ang operasyon katuwang ang Department of Trade and Industry Region 3 bilang bahagi ng Ikalasag Project na naglalayong palakasin ang monitoring at enforcement laban sa mga produktong hindi sumusunod sa pamantayan. Sa kabuuan ng 2025, umabot na sa halos 99,000 pieces ng substandard na bakal na nagkakahalaga ng 24 million pesos ang nakumpiska ng DTI sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isang hakbang na nagpapakita ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na tiyakin na ang mga tahanan at gusali sa mga komunidad ay maitatayo gamit ang ligtas at dekalidad na materyales. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Binisita ng San Simon LGU ang Global Asiana Business Park 1 upang alamin kung sumusunod sa regulasyon ang mga nag-ooperate ng mga bodega. Kasunod ito ng nadiskubring iligal na paggawa ng sigarilyo sa nasabing bayan. Sa gitna ng mas pinaigting na kampanya laban sa iligal na operasyon sa mga bodega, nagsagawa ang San Simon LGU ng regular at lawful inspection sa mga warehouse sa loob ng Global Asiana Business Park 1. Pinangunahan ni Acting Mayor Josephine Ann Canlasang hakbang, katuwang ang Joint Inspection Team at iba pang tanggapan para tiyaking sumusunod sa umiiral na batas, lokal na ordinansa at regulasyon sa business permitting ang mga establishmento sa lugar. Sa inspeksyon, binuksan at sinuri ang ilang warehouse na nakadeklarang sarado upang biripakihin ang kanilang aktual na operational status. Ang mga establishmento na walang kumpletong permits at clearances ay binigyan ng notice to comply at inatasang ayusin ang kanilang kakulangan sa loob ng itinakdang panahon. Samantala, sa mga pasilidad na may aktual na paglabag, naglabas ang inspection team ng notice of violation at cease and desist order. Kabilang dito ang isang property sa Block 15 Lot 1 ng Business Park. Para sa mga residente, mahalaga ang ganitong hakbang upang matiyak na ang kanilang mga negosyo sa kanilang lugar ay lehitimo at hindi nagdudulot ng panganib sa kabuhayan at kaayusan ng komunidad. Alinsunod sa kahilingan ng provincial government, naisumite na rin ng LGU ang mga kopya ng granted business permits at kaukulang dokumento mula January 2025 hanggang kasalukuyan para sa review at verification. Nagpasalamat ang San Simon LGU sa Joint Inspection Team at sa lahat ng tanggapang nakiisa sa operasyon. Iginiit ng lokal na pamahalaan na magpapatuloy ang mahigpit ngunit makatarungang pagpapatupad ng batas upang mapanatili ang kaayusan, legalidad at proteksyon ng interes ng publiko. Isinagawa ang inspeksyon kasunod ng naunang operasyon ng kapulisan sa iligal na paggawa ng sigarilyo sa San Simon na nag-ugat sa impormasyon mula sa komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita.
Mula digital innovations hanggang modern teaching tools, binabago na ng DepEd CSFP ang paraan ng pagtuturo at pagkatuto sa lungsod. Kasabay nito, nakatakda na ring magbukas ang City of San Fernando Science High School sa school year 2026-2027. Kasabay ng mabilis na pag-usbong ng teknolohiya, ang pagbabago sa sistema ng edukasyon. Noong panahon ng pandemya, natutunan ng mga paaralan ng online at hybrid learning. At ngayong 2026, mas pinaigting pa ito ng DepEd City of San Fernando Division. Matagumpay nitong inilunsad ang programang Fernandino's Open Spaces toward cohesive and relevant breakthroughs with scalable impact nitong Miyerkules, February 18. Layunin nitong gawing mas moderno, mas epesyente at mas handa sa hinaharap ang mga paaralan sa lungsod. Ayon kay CSFP Schools Division Superintendent Shirley Zipagan, nakaangkla ang mga inisyatibo sa direksyon ng pambansang pamunuan ng DepEd. Ang ating mga breakthroughs and innovations, nakaangkla sila sa 5-point agenda ng ating Honorable Secretary Angara. Kasi gusto ng ating Honorable Secretary na maging future ready ang mga learners natin. Kaya kung napansin nyo ang mga breakthroughs natin, ito ay ang pag-embrace ng technology, automation, and our learners, keeping them abreast, no, para maging competitive sila globally. Kasama sa inilunsad ang Learning Management System o LMS na magsisilbing digital platform para sa blended at hybrid learning. Dito, maaaring mag-input ng competencies, assessment, at interventions ang mga guro para matukoy ang learning gaps ng mga estudyante. Meron ding Smart Classroom Initiative na may makabagong gadgets at modular facilities para mas maging interactive ang pagtuturo. Habang ang Human Resource Information System o HRIS na magpapadali sa promotion at step increments ng mga guro nang hindi na kailangan mag-submit ng tambak na papeles. Bukod dyan, inilunsad din ang Internet of Things Smart School Attendance Monitoring and Operation Systems o SAMOS kung saan mag-swipe lang ng RFID ang estudyante at agad na makakatanggap ng notification ng magulang kung nakapasok o nakalabas na ang anak nila sa school. At ang evolution ng technology, kailangan nating makapag-cope. Kaya from chalk to board, eraser, no? Meron na tayo ngayong smart classroom kung saan meron siyang modular facility at meron siyang mga gadget na tumutugon sa mga pangangailangan natin ngayon. Kasabay ng digital innovations, nilaunch na rin ang logo ng City of San Fernando Science High School na magbubukas sa school year 2026-2027. Target nitong tumanggap ng nasa 70 to 80 grade 7 students mula sa top 10% ng graduating elementary students. Pansamantalang ilalagay ang klase sa Dolores Standalone Campus habang inaayos ang permanenteng pasilidad. Para kay DepEd Regional Director Dr. Ronnie Malyari, mahalagang hakbang ito para maihanda ang mga mag-aaral sa larangan ng agham at teknolohiya sa tulong ng smart classrooms, digital tools, at bagong science high school, mas magiging epesyente at interactive ang pagkatuto ng mga mag-aaral sa lungsod. We are preparing our learners who are homogeneously gifted with science. Separate natin sila. We give them structure, we give them the instruction, we give them the quality, no, of differentiated learning appropriate for their development needs. Isel Fernando, CLTV 36 News. Halos 2,000 public school teachers at school heads mula Bulacan at Pampanga ang formal nang nanumpa bilang mga bagong promote sa ilalim ng Expanded Career Progression System ng Department of Education sa isinagawang mass oath-taking ceremony sa City of San Jose del Monte, Bulacan. Narito ang detalye. Isang makasaysayang araw para sa humigit kumulang 2,000 public school teachers at school heads mula sa Bulacan at Pampanga matapos silang manumpa bilang mga bagong promote sa ilalim ng Expanded Career Progression System ng Department of Education. Idinaos ang mass oath-taking ceremony sa City of San Jose del Monte, Bulacan nitong Huwebes, February 19 sa pangunguna ni President Ferdinand Marcos Jr. kasama si DepEd Secretary Sonny Angara. Ayon sa Pangulo, matagal nang hinihintay ng maraming guro ang pagkakataong ito.
Sa loob ng matagal na panahon, meron sa inyo ang nawalan na ng pag-asa na mapopromote pa. Dahil sa dami ng responsibilidad sa paaralan, sa komunidad, sa pamilya, nawalan na kayo ng oras na makuha ang mga requirement para sa promotion o di kaya ay wala nang aakitan pa sa inyong organisasyon. Binigyang diin ng Pangulo na ang mga guro ang pinakamasipag na lingkod bayan at mahalagang bahagi ng paghubog sa kinabukasan ng kabataan. Kahit ilang laptop, artificial intelligence o ano pang teknolohiya ang gamitin natin, wala pa ring papalit sa pagmamahal, sa malasakit at sa alaga ng ating mga guro sa inyong mga estudyante. Sa ilalim ng programa, tiniyak ng pamahalaan na wala ng gurong magre-retire na Teacher 1 lamang ang ranggo. Samantala, nagpasalamat si DepEd Secretary Sonny Angara sa suporta ng Pangulo sa sektor ng edukasyon. Muli, Mr. President, lubos ang aming pasasalamat sa DepEd sa inyong pag-aaruga at pagmamahal at pagbibigay pansin sa sektor ng edukasyon. Maraming salamat. Sa panunumpa ng halos 2,000 educators, muling iginiit ng pamahalaan ang layunin nitong palakasin ang suporta sa mga guro mula sa dagdag na benepisyo, teaching at medical allowance hanggang sa mas maraming oportunidad para sa mas mataas na posisyon. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nakamit ng Santa Rita LGU ang Balangay Seal of Excellence mula sa Philippine Drug Enforcement Agency, bunga ng matagumpay na pagpapatupad ng mga programa kontra iligal na droga sa mga barangay at komunidad ng bayan. Sa gitna ng patuloy na hamon ng iligal na droga sa ilang bahagi ng lalawigan, isang mahalagang pagkilalang ginawad sa bayan ng Santa Rita, Pampanga mula sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3. Personal na iniabot ni PDEA Region 3 Director Jigger Montalyan ang parangal na Balangay Seal of Excellence sa pamahalang bayan bilang pagkilala sa mahusay nitong pagpapatupad ng Barangay Drug Clearing Program o BDCP. Tinanggap ang parangal ni Mayor Renan Calo kasama ang hepe ng pulisya sa ginanap na regular na flag raising ceremony sa munisipyo nitong February 16. Naroon din sa seremonya sina PDEA Pampanga Provincial Officer Mark Anthony Viray at Regional Team Leader Christian De Honor upang saksihan ang gawad parangal. Sa mga nakalipas sa taon, nananatiling isa sa mga pangunahing suliranin sa ilang bayan sa Pampanga ang iligal na droga, mula sa paggamit hanggang sa maliliit na bentahan sa mga komunidad. Bagamat hindi kabilang sa mga high-risk areas ng Santa Rita, naroon pa rin ang pangailangang bantayan at palakasin ang mga barangay laban sa pagpasok ng iligal na droga. Sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program, sinusuri at binibigyan ng status ang bawat barangay batay sa kanilang kakayahang pigilan ang illegal drug activities. Kabilang ang rehabilitasyon, information drive at aktibong partisipasyon ng komunidad. Ang Balangay Seal of Excellence ang pinakamataas sa parangal na iginagawad sa mga lokal na pamahalaan at implementers ng BDCP alinsunod sa regulasyon ng Dangerous Drugs Board. Ibig sabihin nito, nakapasa ang Santa Rita sa mahigpit na pamantayan sa pagpapanatili ng drug-cleared status sa mga barangay nito at sa pagpapatupad ng prevention programs at rehabilitasyon. Nagpasalamat naman si Mayor Calo sa PDEA at iginiit ng parangal ay hindi lamang tagumpay ng pamahalang bayan kundi ng buong komunidad mula sa mga barangay official, kapulisan hanggang sa mga pamilyang nakikiisa sa kampanya kontra droga. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Ibinahagi ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa naitala nitong 2025 ang pinakamataas sa dollar remittances na pumasok sa bansa. Paliwanag ng isang ekonomista, maraming salik ang dahilan ng pagbugso ng dolyar mula sa mga OFWs. Patuloy na naging sandigan ng maraming pamilyang Pilipino ang padala ng mga overseas Filipino workers o OFWs matapos umabot sa panibagong record ang kabuuang remittances noong 2025. Batay sa datos sa inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP,
umakyat sa $3.52 billion ang cash remittances noong December 2025, mas mataas ang 4.2% kumpara sa kaparehong buwan noong nakarang taon. Bunsod nito, naitala ang kabuang $35.63 billion sa padala para sa buong 2025. Mas mataas ang 3.3% mula sa $34.49 billion noong 2024. Para sa maraming komunidad, lalo na sa mga probinsya kung saan karaniwang may kapamilyang nagtatrabaho sa ibang bansa, ang pagtaas na ito ay nangangahulugan ng dagdag na pambili ng pagkain, pambayad sa matrikula, at puhunan sa maliliit na negosyo. Sa tala ng BSP, mas malaki ang naipadalang pera ng mga land-based workers na umabot sa $2.83 billion noong Disyembre o 4.5% na mas mataas kaysa noong nakarang taon. Ang mga sea-based workers naman ay nakapagpadala ng $0.69 billion na may 3.3% na pagtaas. Sa kabuuan ng taon, umabot sa $28.49 billion ang naipadala ng mga land-based workers, habang nasa $6.94 billion naman ang mula sa sea-based workers. Kapag isinama ang mga in-kind transfers at padala sa pamamagitan ng informal channels, umabot sa $3.60 billion ang personal remittances noong Disyembre. Sa buong taon ng 2025, umalo ito sa $39.62 billion na 3.3% ang mas mataas kumpara noong 2024. Naitalang pinakamalaki ang bahagi ng remittances mula sa Estados Unidos, Singapore, Saudi Arabia, Japan, United Kingdom at United Arab Emirates. Ayon sa BSP, katumbas ang humigit kumulang 7.3% ng gross domestic product o GDP ng bansa ang remittances noong 2025, patunay kung gaano kalaki ang papel ng mga OFW sa ekonomiya. Ipinaliwanag ni Michael Ricafort, Chief Economist ng Rizal Commercial Banking Corporation, na nakaapekto sa pagtaas ang mga seasonal factors at galaw ng palitan ng dolyar at piso. Anya, may ilang OFW at kanilang pamilya ang naghintay na magpapalit ng dollar sa panahong mataas ang exchange rate, lalo na nang lumagpas sa 59 pesos per dollar ang palitan noong October 27, 2025. Nagkaroon umano ng pent-up demand hanggang Disyembre. May ilan din raw na nagmadaling magpadala at magpa-convert sa piso bago ipatupad ang 1% tax sa OFW remittances mula sa Estados Unidos ngayong 2026. Sa likod ng mga numerong ito ay ang mga sakripisyo ng milyong-milyong Pilipinong malayo sa pamilya. Sa bawat dolyar na ipinapadala, may katumbas itong pangarap, bahay na ipinapatayo, batang napag-aaral at pang-araw-araw na gastusing umaalalay sa kabuhayan ng mga komunidad sa buong bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang batang PWD mula Kalumpit, Bulacan na umano'y nakaranas ng diskriminasyon sa isang coffee shop sa Pampanga. Kaugnay niyan, nanawagan ng kanyang ina ng agarang aksyon mula sa kinaukulan matapos ang pangyayari. Magawalita si Raymond Tasoy. Nakipagpulong ang Persons with Disability Affairs Office ng City of San Fernando LGU sa pamunuan ng establishmentong sangkot sa isang insidente ng umano'y diskriminasyon sa isang batang may special needs nitong Linggo, February 15. Ito ay upang talakayin ang naturang pangyayari at repasuhin ang umiiral na protocol para sa Person with Disability o PWD. Sa site visit nitong Martes, February 17, kabilang sa mga naging hakbang ang pagpapalawig ng refresher training sa mga staff upang masiguro ang tamang pagpapatupad ng reasonable accommodation at inclusive customer service practices. Nag-ugat ang issue matapos ang reklamo ng nanay ng bata na si Leia Organa mula Kalumpit, Bulacan nang sitahin sila ng staff ng Starbucks branch sa Pampanga dahil sa pagdadala ng pagkain mula sa labas. Dahil dito, sinabi ng nagreklamo na napilitan silang lumabas ng establishmento at sa sahig na lamang kumain ng bata. Sa liham na ipinadala ng ina ng bata sa store manager, iginiit niyang dapat ipatupad ang reasonable accommodation alinsunod sa umiiral na Magna Carta for Persons with Disabilities. Hiniling din niya ang CCTV preservation mula 5:30 PM hanggang 6:45 PM sa nabanggit na araw, written letter of explanation, at patunay ng disability sensitivity training para sa mga sangkot na staff. Kinundena naman ng National Council on Disability Affairs ang insidente
Anila, bagamat maaaring magpatupad ng patakaran ng mga negosyo, hindi ito dapat magresulta sa diskriminasyon o hadlang sa PWDs. Binigyang diin ng ahensya na ang pagtanggi sa reasonable accommodation ay maaaring sumalungat sa batas. Nakikipag-ugnayan na umano sila sa mga kaugnay na ahensya upang suriin ang implementasyon ng patakarang ito at tiyakin ang pagsunod sa disability inclusion standards. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Ilang empleyado ng Laos Group of Companies ang voluntaryong nagdonate ng dugo sa isinagawang annual bloodletting activity ng kumpanya, katuwang ang Philippine Red Cross Angeles City Chapter. Hindi lahat ng bayani ay nakasuot ng kapa. Minsan, nandyan lang sila, nagdodonate ng dugo. Ngayong Webes, February 19, muling nagtipon ng mga empleyado ng Laos Group of Companies sa Car World Showroom City of San Fernando upang maging tunay na bayani sa sarili nilang paraan, because ordinary people too can make an extraordinary impact. Nag-donate ako dahil parang gusto ko na rin makatulong sa iba na nangangailangan. Importante yung pagdodonate ng dugo kasi madaming tao ding nangangailangan tapos wala silang makukunan. Ang Drive for Life, Give Love, Save Lives ay isang annual activity ng Laos Group. Katuwang ang Philippine Red Cross Angeles City Chapter. Layunin nitong palakasin ang lokal na supply ng dugo para sa mga ospital sa Pampanga at kalapit na lalawigan. We do this yearly. No? Hindi pa naman tayo pumalya. So, I think we're going on our 14th or 15th year. So, I just have to verify that. Pero we're still, alam ko, natigil lang during the pandemic. But in that case, this is a yearly thing. So it's a community service for the province, Pampanga, and even other provinces na covered na. Bawat donor ay dumadaan sa maingat na screening. Kabilang sa pangunahing requirements, dapat malusog, may timbang na hindi bababa sa 50 kilos, walang trace ng alak sa katawan 24 oras bago mag-donate, at siguraduhin nakapagpahinga ng maayos. Ngayon, ang target namin between 50 to 70 blood bags. Lahat ng nakokolektan dugo dito sa blood donation na to, usually mga hospital sa buong Pampanga yung mga kumukuha pa. Hindi lang ito simpleng aktibidad. Para sa mga nag-donate, paraan din ito upang maging bayani sa sarili nilang komunidad. Bukod sa benefits na nabibigay ng pag-donate, syempre, para makatulong na rin sa mga kapwa na huwag silang matakot na mag-donate. Yun nga, sabi ko, may benefits na mabibigay yung pag-donate. At the same time, makakasigit tayo ng buhay. Usually, blood donation, aside from its health benefits, no? So, donation would entail collection of blood that would be made readily available, specifically for our public hospitals within the region. And it's also a community service. No? So, that is one of the trust of the Laos Group. Sa bawat patak ng dugo, nadaragdagan ng pag-asa sa mga pasyente, mula sa mga aksidente, operasyon, hanggang sa mga kaso ng leukemia at dialysis. Ang maliit na sakripisyo ng bawat donor ay nagiging malaking biyaya para sa iba. Kaya sa lahat ng nais maging bayani sa simpleng paraan, simulan nyo na ngayon. Donate blood, save lives. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Tahimik ngunit makabuluhan ang paggunita ng Abalaca City College sa Ash Wednesday bilang paghahanda sa Semana Santa. Ngayong araw ay ginugunita ng mga Katolikong mananampalataya ang Ash Wednesday, ang hudyat ng pagsisimula ng Kwaresma, isang yugto para sa pagninilay, pagsisisi at paghahanda para sa Semana Santa. Dito sa Mabalacat City College, sama-samang dumalo sa banal na misa ang mga estudyante, guro at kawani kung saan isa-isang iginuhit ang abo sa kanilang noo bilang tanda ng pagpapakumbaba at pagbabalik loob sa Diyos. Ang abo na mula sa sinunog na palaspas noong nakaraang taon ay sumisimbolo umano sa pagsisisi at paalala na ang buhay sa mundo ay pansamantala lamang. Remember that you are a dust and to dust you shall return.
Ika nga sa ritual ng simbahang Katolika. Sa kabila ng abalang schedule, naglaan ng oras ang komunidad ng MCC upang magnilay at manalangin. Ayon kay Reverend Father Gregorio Greg Vera ng Our Lady of Sorrows Parish, mahalaga ang pagsimba tuwing Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday dahil ito ang simula ng Kwaresma. Napakalaga ng Ash Wednesday because it is the beginning of the season of Lent and we should be armed with the Word of God para ma-combat natin yung iba-ibang temptation, yung mga manifestation of evil in our lives. We need the grace of God to do that. Kaya yung Ash Wednesday isang paraan para buuin muli ang ating pagkatao kay Kristo. It is a chance for us to rediscover, reinvent our lives in Christ, and a chance for us to make a new beginning. Anya, kahit moderno na ang panahon, nananatiling buhay ang pananampalataya ng komunidad. Yung pananampalataya ng mga tao ay buhay na buhay. Para bang uhaw sila na magsimba, marinig yung homily, at hindi lang yun yung maglingkod sa simbahan. Yun ang nakakakuha. And they support the priest and they have camaraderie na bilang isang community. Kaugnay niyan, hinimok niya ang kabataan na makilahok sa mga gawaing simbahan. I always encourage youth na magsimba to get involved with our parish activities. That's a healthy way for them to list their inventiveness, their energy through our activities sa parokya. Involvement and participation, and make them feel that they are part of the parish, they are part of our family. Sa gitna ng mabilis na pagbabago ng mundo, ang pagdalo sa mga espesyal na misang kagaya nito ay patunay raw na nananatiling matibay ang debosyon at ugnayan ng komunidad sa simbahan at sa Diyos. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Arangkada ng patungong global stage ang Laos Group Esports Team matapos ang slot para sa NBA 2K World Cup na magaganap sa Qatar. Sasabak sa panibagong laban sa pandaigdigang entablado ang Laos Group Esports Team matapos masungkit ang pwesto para sa World Cup ng NBA 2K na gaganapin sa Qatar. Kinumpirma ni Laos Group of Companies o LGC President Paul Laos na nakamit ng koponan ang slot para sa World Finals, makaraang manguna sa Asian Qualifiers. Kumpiyansa naman si Laos na may malaking tsansa ang Pilipinas sa torneo ngayong taon kung magtatagumpay. Ito ang magiging unang World Finals title ng bansa sa kompetisyon. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Tinukoy ng Clark Development Corporation ang mahalagang papel ng mga geodetic engineers sa pagpapanatili ng kaunlaran bunsod ang wastong pagsukat ng hangganan at mga lupa. Sa isang lugar kung saan ang lupa ay tinuturing na puhunan at pundasyon ng pagunlad, binigyang diin ang mahalagang papel ng mga geodetic engineer sa pagpapanatili ng kaayusan, pagtitiwala at paglago ng ekonomiya sa Central Luzon. Ibinahayag ni Attorney Agnes VSC de Vanadera, President and CEO ng Clark Development Corporation o CDC, ng eksaktong sukat at malinaw na hangganan ng lupa ang nagsisilbing pundasyon ng patuloy na pag-usbong ng Clark bilang sentrong pang-ekonomiya ng rehiyon. Sinabi ito ng opisyal sa harap ng 245 delegado sa taunang Regional Convention ng Geodetic Engineers of the Philippines Incorporated, Regional Division 3, nitong February 13 sa Clark Freeport. Ani de Vanadera, hindi lamang technical na propesyon ng geodetic engineering,
Dahil sa pamamagitan ng tamang pagsusukat ng lupa, naiiwasan ang alitan sa pagitan ng magkakapitbahay, pamilya at maging ng mga lokal na pamahalaan. Sa Clark Freeport Zone na may mahigit 4,000 ektaryang mixed-use space, ang bawat proyekto mula sa negosyo hanggang sa pabahay ay nakasalalay sa maayos at wastong land surveying. Para sa mga negosyante at mamumuhunan, ang katiyakan sa hangganan ng lupa ay mahalaga upang magpatuloy ang pamumuhunan at makalikha ng trabaho para sa mga residente ng rehiyon. Hinimok din ng opisyal ang mga practitioner na gamitin ng makabagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence, digital tools at iba pa upang higit pang mapahusay ang kanilang serbisyo. Gayunpaman, iginit niyang ang integridad at tamang pagpapasa ng tao ay hindi mapapalitan ng anumang makina. Pinangunahan ng convention na may temang Advancing Geodetic Excellence through Innovation and Integrity nina GEP Regional President Engineer James Dexter Grageda at Pampanga Chapter President Engineer Joseph Raymond Bernas. Sa huli, ipinakita ng pagtitipon na ang mga geodetic engineer ay hindi lamang taga-sukat ng lupa. Sila rin ay tagapaglatag ng malinaw na hangganan para sa kapayapaan, kaunlaran at mas maayos sa kinabukasan ng mga komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kung dati malabo at di maaninag ang binabasa, malinaw na ang paningin ng mahigit 100 mag-aaral ng Sindalan Elementary School sa tulong ng Kita Mo Na Project ng JCI Manila. Problema ng grade 5 student na si Cicely ng malabong paningin. Kaya naman hirap siya sa kanyang pag-aaral. Pero sa tulong ng ating mga nagmamalasakit na kababayan, mas naging malinaw na ang kanyang kinabukasan. Para po siyang blurry po ng konti. Tsaka yung ngayon po nabigyan po ng salamin, mas umayos po yung paningin ko po. Kakatulong po ito sa pag-aaral ko po para makita ko po ng maayos yung sinusulat ni teacher sa blackboard. Para din po sa mga ginagawa ko po sa araw-araw. Isa lamang si Cicely sa mahigit 100 mag-aaral ng Sindalan Elementary School na nabiyayaan ng libreng salamin na hatid ng Junior Chamber International o JCI Manila nitong Lunes, February 16. Bahagi ito ng programa ng grupo na tinaguriang Kita Mo Na. Ayon kay David Ramos, Director for Community Development ng JCI Manila, isa lamang ito sa kanilang mga programang isinasagawa para sa ikauunlad ng mga komunidad sa bansa. Specifically, gumagawa kami ng proyekto sa Luzon, Visayas, Mindanao. So nakapagpagawa na kami ng mga proyekto sa Davao at sa iba-ibang lupalop ng ng bansa. So every year, lalo na sa amin, ang isa sa pinaka heart and soul kasi ng chapter namin ay community development. No, so aside from etong proyekto namin sa Barangay Sindalan or sa Sindalan Elementary School, marami pa kami. Meron pa kami sa public health, meron kami sa youth development, meron kami sa education, meron kami sa PWD, elderly, livelihood, tsaka gender equality. So yan yung ginagawa namin year in, year out for the past 78 years na kami as a chapter ng JCI dito sa Pilipinas. Ibinahagi naman ni Fritz Calao, Project Chairman ng Kita Mo Na napapanahon nito sa Sindalan dahil may pangangailangan ng eye care sa mga bata at natanda rito. Di bali ito pong salamin po na ginawa namin ay pinagawa namin. Specialized po itong corrective lenses para po dun sa specific na mag-aaral. So lahat po ng bibigyan po namin ng salamin, iba-iba po yung grado ng salamin nila. Batay po sa nakuha ng optometrist. Ito pong proyekto ng JCI Manila ay ginawa namin para sa mga mag-aaral dahil kailangan para ikaw ay makabasa ng maayos at para sa inyong future, maging maayos yung paningin po ninyo. So ito pong proyekto namin, binigyan namin ng salamin yung mga bata para po sa future, maging malinaw ang mata, makapag-aral ng maayos at maging maganda ang kanilang kinabukasan. Pinangunahan ni Edison Ke, presidente ng JCI Manila, ang turnover ng salamin ng bawat estudyante na benepisyaryo ng Kita Mo Na program kasama ng iba pang opisyal at miyembro ng chapter. Yan po ang talagang rason ba't namin to ginagawa. For the next generation. Pag nakikita po namin na pagka sinusuot po namin kanina yung mga salamin, nakikita namin sa mga mukha nila yung smile, yung katuwaan. Yun lang po ay more than enough na po sa amin. Hindi po namin kailangan ng kahit anong kapalit. Yun lang po, makita po namin na parang nagkaroon po sila ng pag-asa
nagkaroon po sila ng paniniwala na merong mga tao talaga pong tumutulong. Meron po talaga mga tao pong magaganda ang loob. Malinaw naman para kay Richard Agustin, principal ng paaralan, kung gaano kahalaga sa mga mag-aaral ang biyayang natanggap para sa mas maliwanag na perspektiba sa buhay. Maraming salamat sa JCI Manila sa kanilang pagtulong sa ating mga estudyante. Ito po ay malaking tulong sa ating mga mag-aaral, lalo na yung isa sa mga problema natin, yung literacy. May mga bata kasi nakikita natin na akala natin ang ibang problema, ang problema pala nila yung hindi nila nababasa, yung kanilang mga... Kaya itong programa ng JCI Manila, na kung kita mo na, talagang makikita nila ang kanilang binabasa. At malaking tulong ito sa ating mga mag-aaral, hindi lamang sa kanila, ganoon din sa mga teachers na kumuha ng salamin at iba pang mga magulang. Bukod sa mga estudyante, mahigit 500 residente ng Barangay Sindalan ang napatignan sa Kitamuna project ng JCI Manila, kung saan 128 rito ay daraan sa libreng eye surgery. May 29 na kabataan rin na hindi estudyante ng Sindalan Elementary ang nagbakasakali at inaccommodate rin ng grupo. Kita mo na? Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official, at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.